Kain tayo. Aduh, gusto niya. Ay, si Mama. Mama! Hi, anak! Mama. Hi! Hello! Ay, si Mama. Ay, naipit! Wala naman, ate. Ate, tingnan mo siya, ate. Ay, naipit! Wrap. Thank you, Papa! Happy yan! Den. You happy? No. Saan punta? Hindi naman Ay, naipit! Hindi naman kamay sa kamay. Hala, siyang pake. KitKat na siya eh. Ay, naipit! Ay, kawawa naman na eh. Iitin. Galing na anak ka ha. Ay, naipit! Ay, naipit! Hindi naman siya. Ay, naipit! Papa naman nakakainis to.